kami ngayon ng pangpain natin ng tilapia. Ayan yung ilalagay nating pain sa screen cage para sa tilapia. Ito yung tuyo, yung pinagbalatan ng gas kapag nagpapabayo ka. Tapos ito kanin naman. So yan, paghahaluin natin. Yan, pinaghalo na. Yung gagamitin nating pain sa loob ng screen cage. Yan, pinaghalong toyo at kanin. So yan guys, nagagawa na tayo ng 3 bola-bola. Ayan, tapos iihawin natin. Ayan, iihawin po natin para ayan, ilalagay natin sa ihawan. Ayan. Ayan. Naihaw na natin. Tapos ilalagay natin sa basket abot-abot. So ayan guys, luto na ang pain natin. Ayan, lalagay na natin sa basket abot-abot. Nga tumunggam eh. Basta lang tayong batog mulat na napaitin pa. Tapos panggusom. Ayan, so ready na yung pain natin mga kabunggoy. Ayan yung ipapain natin sa screen. So guys, ito na yung screen natin. Ayan, so nilalagay na natin yung pain. Yung inihaw na kanin na may tuyo kanina. So yan yung screen. Nilagay natin sa gitna. Ayan guys, ready na. So papain na natin sa ilog. Lalagay na natin sa ilog. Ito na yung metal screen trap natin para sa isda. Ito yung panguhuli natin ng tilapia mga kabunggoy. So ready na. Lalagyan na natin sa tubig. Ayan, so sana maraming mahuli, no? Yan. Ayun mo. Pa. So guys, dito natin nilagay yung screen trap natin na metal screen trap. Yan, yan sa part na yan. Ayan. Tinatali na ni Ampol yung tali niya para hindi tangayin ng isda, no, mga kabunggoy. One eternity later. So guys, titignan na natin yung screen nating na trap ng tilapia. Tingnan natin kung may uli. Okay, nakapit. Tanahalan na eh. Masidog na. Kita na, natak
Guys, may huli. Ayan, oh. Nakasita yun, boy. Natakil na eh. Effective aja tuyo yo, kinin na boy. Natakil boy. Makatakas na dyan abot. Tamba. Nga to ma. Isang beses pa lang naipakat guys, jackpot na agad. Oh. Muna ito. Yan guys, so ganyan lang po pagbabakat ng screen mga kabunggoy. Yan. Okay. Yan guys, ito na yung huli natin. Oh. So, don't forget to like and subscribe mga kabunggoy. Yan, salamat. Salamat. Patay mo ito may isa. Ay, Papatay isa. Yan. May pangulam na. Don't forget to like, share, and subscribe mga kabunggoy. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless.